What's up mga VisLog? Welcome to Visayang Tagalog channel daily vlog. So today, Saturday, Sabado night, Sabado morning, dahil night, madilim pa morning. Anyway, today's activity, ganun pa rin, pipe jacking, homework, manual construction, setting up, okay. And sa lahat ng ating mga kababayan dyan, take care. Mabuhay ang OFW, mga Pilipinong manggagawa sa ibang bansa. So, puntan tayo ng store, huwag na natin patagalin. Let's do it! Sa office, so ready na ang ganyan yung amo ko. So get up and let's go eh. Ayan, after ng meeting, bababa nyo 1 hour mag-e. Alas 7 media kami na sila, alas 8 media na. Ayan, tapos na yung meeting namin. Discussing about those anyway, there's so much time, there's no much time, there's no more effect, there's no time to lose, to waste. So we will start the walk and punta na tayo ng T.G.I.S. Let's do it. Guys, pabalik na tayo dito sa site. Nandito ngayon tayo sa site. So 220. Punta tayo sa kabila, doon sa entrance. Let's go. And ulog, pahinga. So dahil tayo, pumunta tayo ng 101. Check natin yung washing down. Kasi so guys, ayan, katatapos na ng araw. Nagka-problema na kami. Anyway, natapos na yung kanina rin sa Nicol Highway. Mag-mobilize. Bukas mayroong pandarating. And today, dito sa 220, yun, mayroong kami na-encounter na obstruction. So we need to excavate. I planning to excavate today, but the main con say cannot. So tomorrow only na. Tomorrow only, then we can excavate. So that's it from now. And maraming salamat. Kung bago ka lang dito sa aking channel, please subscribe my channel, VisLog channel. And then hit the notification bell para ma-notify kayo sa aking mga bagong videos. Videos ganon. And then kung nagustuhan niyo naman itong aking video, please like and share para ma-inspire naman yung ibang tao. Ganon, inspiring ba yung life ko? Medyo. Okay, and then you comment down below kung gusto nyo ma-shoutout sa aking mga next video every end of my vlog.
That's it from now. Pakipollow na lang ang aking Facebook page. Pahina ni VisLog. Ayan. Pahina ni VisLog. This one. You take. Pakipollow na lang ako. Maraming salamat po sa pagtanaw, paglantaw, o pagsuporta sa aking munting tahanan. Hanggang sa muli. Paalam. Shoutout time. Let's do it. Mega shoutout sa ating mga subscriber dyan. Nag-comment na sina Miss Malu, Idol Jump, and si JBN TV, at Elinsky Official, Bonjoy Vlog, Metal Rod TV, Shamal Ganda, Mac TV Vlog YT, si Tags Mami. Maraming salamat po sa pag-comment, and see you in the next vlog.